Rebound. Up. Orange ball. Teddy na sa'yo, si Teddy. Last 7 minutes. Oh, simula yun. Plastic. Receive the ball. 2. Teddy. Up. Traveling agad. Traveling. And ball. Dribbling the ball. Sinubukan ng 3. Wala. Agawan ng bola. Nakuha ng ball. Guarding by Muliki. Up. Nabitawan ng bola. Orange ball. Nagkakagulo na po ang team leader. Up. Nakuha ni Teddy. Dribbling the ball. Teddy. Up. Double pa. Nanggigigil. Sobrang condition. Napaka-condition. Nanggigigil. Ken. To ball. Guarding by Muliki. Ball. Dribbling the ball. Diretso. 2 points para kay Ball. Muliki to the Teddy, dribbling the ball, guarding the ball, diretso. 2 points para kay Teddy. Ken to Nel, to ball, dribbling the ball, sinubukan ng 3, wala. Orange ball. Muliki to Teddy, dribbling the ball, Teddy pa rin, diretso. Tigas ng dribble ah. Para mababasag yun. Sanay sa replenis eh. Ball the repair. Ken to ball, dribbling the ball, wala. Rebound by Teddy, dribbling the ball. Teddy, binigay kay Muliki. Up, tabi-tabi ng bola, ginugulo niya ang sarili niya. Orange! Black ball. Ken, took Nel, dribbling the ball, Nel, up, Milo, rebound, diretso. Wala. Up. Push ball. Orange ball. Teddy. Dribbling the ball, guarding by ball. Teddy. Tinira. Wala. Agawan ng bola. Teddy pa rin. Up. Nakatawag pa ng foul. Foul number 1. Nakira kasi si Teddy pagka-rebound eh. Nakasiko eh. Last 5 minutes pa tayo. First draw. Yeah. Meron din naman 1 point. Pero shooter. Pero shooter. Pacquiao yan eh. Kaya dapat na. Ano tayo? Balik na tayo ng ano. Second draw. Reboundan. Nakuha ni ball. Up! Pinato kay Muliki. Tingnan sa mukha. Napakagulan. Pinato kay Muliki. Ginawang football. Dapat Huwag mo namang batuhin. Ken. lakas naman. To Nel. Nice. Nel. Nakuha ni Teddy. Susubukan yung 3. Teddy. Wala. Patay ang putik eh. Wala. Sinabas na yung gibat mo. Black ball. Ayaw na ba sa block? Technical na referee. Laksan mo. Ball. 2 points para kay Ball. Muliki to Teddy. Teddy nag-iisip, nagpaplano. Up, diniretso. Nakasungkit na naman ang foul. Counted. Last lang. Ay siya, pagod na si Teddy, pagod na. Nahapo na. All for foul. Teddy, nasa Petro line. Kargado ngayon yan. Teddy, tumira. Sobrang condition po ni Boss Teddy ngayon. Bawal yun. Napaka-condition. Nanggigigil. Ay, nakago to? Black ball pa tayo. Ken. Nakaret. Ken. To ball. Ball.
Bon, dribbling the ball, ginugulo ni Muliki. Nandun si Bostic. Bon pa rin, binigay kay Nel. Nel, nasa ilalim. Nakuha ni Teddy. Ginugulo ni Ken. Binigay kay Bostic. Bostic na bitawan ni Bon. Nakuha ni Nel. Binigay kay Ken. Ken, up, nag-iisip. Up, binigay kay Bon. Bon! Para kay Bon! Napakaraming pasahan ko yun. Matanda! 5-6 points score. Isa foul. May karga yan. Up! Tungot, lumilipad. Wala. Oh, lipon pa. Teddy, ginugulo ng dalawa. 2 points para kay Teddy. Stop daw, stop. Wala. Nel. Nel to Bon. Bon dribbling the ball. Ginugulo ni Muliki. Nandun si Ken para mag-screen. Bon pa rin. Binitawan. Rebound by Nel. Follow up. Foul pa rin. Foul. Foul. Boste di foul. Last 2 minutes and 15 seconds. Remaining time sa ating first quarter. Bon nasa free throw line. Dribbling the ball. Huminga. First throw. Shot. Delikado na. Tumaka na. All 7. Dribbling the ball again. Second throw. Yeah. Kompleto po. Kompleto yung ating free throw. Sab. Pasok. Emerson in. In out. Duma in. Duma receiving the ball. Duma dribbling the ball. Duma pa rin. Oh, nakuha ni Nel. Emerson dribbling the ball. Emerson to Bon. Bon, dinireto. Wala. Agawan ang bola. Nakuha ni Nel. Binigay kay Muliki. Dribbling the ball. Oh. Tumito pang referee. First time in history. Kuha na rin yung pito mo. Akala ko stop. Emerson to Nel. Nel to Emerson. Emerson to Bon. Na-check by Jonathan. Duma. Kinira. Wala. Muliki. Wala. Rebound by Bon. Bon to Emerson. Nabitawan. Agawan sa Nel Bostic. Nakuha ni Emerson. Emerson dribbling the ball. Kinukulo ni Muliki. Nakita si Bon. Dinireto. 2 points para kay Bon. Baby Bon. 46 seconds. Duma receiving the ball. Duma ginugulo din. Duma diniretso. 2 points para kay Duma. Emerson nasa ilalim si Bon. Easy shot. 2 points para kay Bon. Muliki. Binigay kay Duma. Duma to Bostic. Bostic, ginugulo Nick. Bostic pa rin. Binalik kay Duma. Dinireto. Wala. Agawan ang bola. Rebound by Paul. 7 seconds. To Emerson. Oh, binigay kay Bostic. Bostic, dribbling the ball. Sa black ball pa tayo rin. Emerson, dribbling the ball. Ginugulo ni Boss Teddy. Emerson to Jonathan. Dribbling the ball. Jonathan, binitawan. Wala. Nakuha ni Duma. Guarded by Emerson. Duma to Jomari. Up. Traveling. Emerson to Jonathan, dribbling the ball. Jonathan, guarding by Duma. Jonathan, binigay kay Emerson. Susubukan ng 3. Binitawan. Wala. Up. Pumito pa ang referee. Foul. Who's foul ref? Number 21. First personal foul. Black ball. Brian, dribbling the ball. Brian, turn around. Way out. Wala. Rebound by Emerson. Up. Emerson. Sinubukan titira. Wala. Rebound by Jomari. Dribbling the ball. Jomari. Wala. Gold 9 ah. Emerson.
to Jonathan. Jonathan guarded by Duma. Jonathan screen by Brian. Jonathan sinubukan. Wala. Rebound by Spouse Teddy. Binigay kay Jomari. Jomari dribbling the ball. Baba! Wala. Rebound by Jonathan. Jonathan to Emerson. Nasa ilalim. 2 points para kay Emerson. Ay, gagawa yun si Jomar rin na yan. Duma to Miller. Miller nag-iisip. Op. Tapos na yan. Duma. Tali niya. Op. Umito pa referee. Foul. Number Hindi 3. kasi sindakin yan, Nathan! Number 3. Foul. Wala ka dyan! Kato yan! Miller. Miller. Dribbling the ball. Miller. Nagawa ni Emerson. Miller pa rin. Op. Umito pa referee. Kasi Teddy, nahapo na! Foul. Number 25. Foul. Jomari. Nasa Petro line. Dribbling the ball. First draw. Wala. Preparation. Second draw. Dribbling the ball. Huminga na malalim. Binitawan. Wala pa rin. Black ball. Black ball. Up. Nagoneo. Diretso. 2 points para kay Duma. Jonathan. To Emerson. Magkapatid pala yung magkalaban, no? Black by Miller. Magkapatid pala, no? Black by Miller. Emerson. Binigay kay Jonathan. Nice hit by Duma. Duma. Dribbling the ball. Reserve time out po sa Black Red. Up. Binigay kay Jomari. Wala. Rebound by Brian. Brian dribbling the ball. Binigay kay Jonathan. Tinira. 2 points para kay Jonathan. Miller. Dribbling the ball. Miller pa rin. Binigay kay Duma. Hindi na salo. Akaw na bola. Umito ang referee. Jump ball. Orange. Ball. Ay, himala! Habol ba yan? Miller. Ay, himala! Miller. Nakita si Duma sa ilalim. Binalik kay Miller. Nakuha ni Brian. To Jonathan. Inira. Wala. Rebound by Miller. Diniretso. Oh, kumito pa referee. Foul na naman. Foul, Mr. Brian. Sub. Counted! Counted yan? Oo. Score, 13-16. Ha? Score. Miller. Nasa Petro line. 11-16. Kung plus Miller. Huminga na malalim. Tumira. Shoot. Complete. 14-16, Oo. Jonathan to Emerson. Nagpaplano. Sinubukan ng 3. Wala. Rebound by Teddy. Binigay kay Duma. Susubukan ng 3. Duma. Wala. Rebound by Miller. 2 points para kay Miller. Ref, reserve timeout para sa Black Team. Jonathan. Dribbling the ball. Ginugulo ni Duma. Binigay kay Emerson. Emerson dribbling the ball. 4 seconds. Inira. Para kay Emerson. Last 2 minutes. Remaining time. Sa ating second quarter. Miller. Dribbling the ball. Nakuha ni Jonathan. To Emerson. Emerson nag-iisip. Magpaplano. Binigay kay Jonathan. Take shot. Diretso. Nandun si Miller. Block by Miller. 5
5 seconds. 5 seconds siya. 5 seconds up, cut off. Wait lang. Back to the ball game. Emerson. To Bond. Ano, sayang. 2 seconds. 2 seconds. Good! Hello. Oh, banda. Miller. Steady. Kalala. Miller. Dumiretso. Rebound by Teddy. Diniretso. Wow. Tumawa ang play. Technical. Technical po. Number 30. Technical. Lobat po ating mic. Emerson po. Inulit pa nga. Sir, lobat. Inulit. Nakalala mo eh. Lalo inulit eh. 17-19 ah. Oo. Miller. Miller. Ginugulo ni Bond. Miller. Diretso. Wala. Rebound by Bond. Bond. Ay na, nagtatakbuhan na sila. Bond. Sinubukan ng 3. Hindi umabot. Sayang. Lobat po ating mic. Up. Sabi din. Ay, sabay. Up. Miller. Diretso. Foul. Number 3. Foul. Dalawang foul ni number 3. Dalawa. Miller. Huminga na malalim. Binitawan. Wala. Last 25 seconds. Second row. Wala pa rin. Ibang bike Jonathan. Saksak! Jonathan. To Emerson. Emerson to Bond. Bond. Flipping the ball. Kinukulo ni Vera. Bond. Counted! Counted! Ball counted. Ilan dyan? Ball counted po. Ito na pa, tatlo! Tatlo? Dalawa. Wala tayong oras. Wala na pong oras. Bond nasa free throw line. First throw. Wala. Score. Ano na yung third? Third na ba yan? Brian. Dribbling the ball. Brian. Locos. Open. Tinira. Wala. Rebound by Tuma. Tuma to Teddy. Teddy. Tinira. 3 points para kay Boss Teddy. Bond. Argado eh. Mga wala pa yung taga-highlight. Walang pictures yung mga. Dribbling the ball. Ball. Dumiretso. Wala. Rebound by Miller. Binigay kay Tuma. Tuma. Tinira. Wala. Rebound by Brian. Sayang. Sayang po. Sayang. Miller. 7 minutes and 17 seconds. Teddy. Wala. 7 minutes and 11 seconds. Napapagod lang. Hindi ko man yung Jonathan to Bond. Bond dribbling the ball. Bond binigay kay Brian. Up, nakuha ni Jonathan. Jonathan, tinira. Wala. Rebound by Teddy. Teddy, tinira. Wala pa rin. Up. Ball rep. black Black ball. ball. Jonathan. Brian. Brian, up. Nice kick by Duma. Nanggigigil. Isa lang. Last 6 minutes and 29 seconds. Brian, diretso. Brian, wala. Up. Nakatapak po. Pumapak po sa ating line. Sayang. Sayang na sayang. 20-21 po ating score. Brian, dribble the ball, diretso, turn around. Wala pa rin. Nanggigigil. Malakas. Miller, sinubukan ng dos. Wala. Rebound kay Brian. Brian.
Binigay kay Jonathan. Ano? Jonathan. Jonathan, 2 point na sa ilalim. Oh! 3 seconds violation ang tinawag ng referee para kay Bon. 2021. Ito lang. Miller. Miller. Tumitingin sa oras. Dribbling the ball. Miller. Miller. 5 seconds. 5 seconds at top. Nakita si Duma. 2 points para kay Duma. Lamang na. Jonathan. 2 Bon. Bon. Diretso. 2 points Kaya si Bon ngayon para lang, kay Bon. Marara. Duma. Magawa. To Teddy. Spray pump! Teddy. To Joe Marin. Joe Marin, tinira. Yeah. 2 points para kay Joe Marin. Do or die po ang labanan na ito. Jonathan. Guarding by Duma. Jonathan dribbling. Binigay kay Brian. Wala. Rebound by Miller. Miller. Miller diretso ng Brian. 2 points para kay Miller. Napasok pa yung mga hanggaan. Score 26-23. 4 minutes and 33 seconds remaining time sa ating third quarter. Binigay kay Jonathan. Jonathan, nandun si Miller. Knock by Miller. 4 minutes and 80 seconds. Napakaganda po sana ng mga drive ni Brian. Brian, binigay kay Paul. Brian, check by Miller. Miller, binigay kay Tani. 2 points para kay Paul Teddy. Nasa ilalim. Masara Calvario! Bon, na kay Jose. Jonathan, mabitawan ang bola. Sayang, oh. Time out po para sa black team. Mag-warm up para sa second season. Season 2. Siyempre mo na ito. Ang pangalang iti ko ay... Orange ball po tayo, orange ball. Ibagita sa siya. Yung bangga na. Ano na talulam? Game mo talulam. Ha? Ganun na. Sakit PTI makundi. Miller, receiving the ball. Miller pa rin, dribbling the ball. Nagpaplano. Guarding by Brian. Banggaan ng big man. Black ball. Kaya mo diba player? Suwag na tayo pagbabawa. Nag-fiction na siya. Nakabatakato yun. Receive by Bon. Bon to Jonathan. Jonathan to Bon. Up. Check by Miller. Teddy. Nakakondisyon ni Teddy. Bebelo. Binigay kay Miller. Parang di napapagod. Pinitawan ni Miller. 2 points para kay Miller. Gusto ko lumampas ni Teddy. Nagigingil po si Boss Teddy. Inira. Wala. Rebound by Miller. Calvario! Pito! Wag na siya hapon. Miller. Miller. Inira. Banda. 2 points para kay Miller. Magulang. 32-23 score. Last 2 minutes and 43 seconds. Remaining. Pasok si Emerson! Ball. 3 points! Sinubukan ng dos. Inira. Wala. Rebound by Brian. Dinireto. Nandun si Miller. Duma. Inira. Wala. Rebound by Jonathan. Jonathan to Bon. Susubukan ng dos. Wala pa rin. Agawan ng bola. Rebound by Bon. Kinukulo ni Miller. Up. Nakpa ni Miller. Binigay kay Duma. Duma. To Miller. Inira. 3 points. Para kay Miller. 3 points. 35-23. Jonathan, wala pa rin. Rebound by Miller. Miller, binigay kay Teddy na sa ilalim. Wala. Rebound by Brian. Brian. Siste. Brian. 2 balls para kay Brian. Change player! Malapit na! Ayos ang announcer natin kayo! Miller. Scream by Boss Teddy. Miller. Ginugulo ni Brian. Dumiretso. Wala. Agaw na wala. Rebound by Jonathan. Anting-anting si Boss Teddy. Jonathan to Bon.
Bon, binalik kay Jonathan. Sinubukan itira. Wala. Rebound by Miller. Miller to Duma. Dribbling the ball. Derek. Sony Tuma. 2 points para kay Duma. 12 na! Ayaw, wala. 37-25. Last 1 minute. Ryan. Fighting by Miller. Ryan. Out. Nandun pa rin si Miller. Nice block by Miller. Emerson, kailangan ng tres! Last 21 seconds. Paul. Jonathan. Paul. Pinalikin Jonathan. Pinitawan lang sa 3. 3 points para kay Jonathan. Siyam! Kanina pasada? Isa pa! Miller. Nasa kalabong pala. Tira na! Miller. Stay, pumilin mo! Tira! Miller pa rin. Sinubukan ng 3. Wala. Rebound by Jonathan. Up. Black ball. 13 seconds. Black ball. Black ball. 10 seconds. 10 seconds na lang nalalabis sa ating third quarter. Binigay kay Jonathan. Binigay kay Brian. 2 points. Nice collection. 2 points. Our doctor. Orange! Orange ball po rin. Orange ball. Oo, block kanina. Block kanina. Orange, yung jumble. Si Miller. May jumble kanina. Kasi black. May jumble. Orange kanina. Black tayo ngayon, black. Black. May jumble kanina. Ha? May jumble. Jumble ba kanina? O, doon may dalit pala. Dito pala ko. Black ball po. Black ball. Tira! Tira na! Emerson, dribbling the ball. One hand! Emerson, one hand! Emerson, sinuti ka! Emerson, sumila ng tres! Miller. Unang pasok. 5 na lang! Miller, sinubukan ng 2. Wala. Reboundan. Up. Ang bilis naman ni... Black ball. Pasa! Emerson. To Bon. Bon. Binigay kay Emerson na sa ilalim. Tatlo na lang! Tatlo! 3 na lang inaabol nila. Dikit na to! Miller! Miller pa rin. Ang daming cheater ng black ah! Miller sa sandai. Anak patay! Kargado! Kargado! Mister na yun kasi Teddy! Brian. Dribbling the ball. To Emerson. Emerson. Stop na ko! Sayang! Check by Miller. Miller. Diretso. Banggaan ng dalawang big man. Wala. Rebound by Miller pa rin. Binigay kay Duma. Inira. 2 points para kay Duma. Sayang! Brian. Dribbling the ball. Binigay kay Bon na sa ilalim. Napakagandang hulog ko doon. 2 points para kay Bon. 5! Bakit na natin si na Jomar yan? Labanan natin ang pustahan. Duma. To Miller. Miller. Nagpaplano. Nag-iisip. Dribbling the ball. Tinitingnan yung oras. Tumiretso. Banggaan ng dalawang big man rin. Orange ball. Miller. 5 minutes and 54 seconds. Remaining time sa ating fourth and final quarter. Sino kaya ang uwing luhan? Received by Duma. To Miller. Dribbling the ball. Nice step by Brian. Shot 41-36. Shot clock. Emerson. To Bon. Tira! Bon dribbling. Binigay kay Emerson. Rebound by Teddy. Napaka-condition. Napakalakas. Binigay kay Duma.
Manok na Tuma. pala. Binigay kay Miller. Nasa ilalim. Wala. Rebound by Brian. Brian. Hop. Nag-iisip. Nagpaplano. Nagtitribol. Sigurado dapat. Screen by ball. Yan! Tinira. Hindi umabot. Hop. Manok na pula, oh. Shine! Open. Joe Marie. Dribbling the ball. Joe Marie. Joe Marie! Wala! Rebound by Brian. Excuse me po. Okay lang daw na natalo. Brian. Brian, dribbling the ball. Brian to Emerson. Okay daw natalo. Panalo naman daw. 5 seconds. Yo! 2 points para kay Brian. Good. Pasensya na po, lobat po ating mic. Namamatay. Tatlo lang naman ha. Tatlo lang. Miller. Diretso. Wala. Rebound by ball. To Emerson. Emerson. Tubon. Tinira. Wala. Rebound by Brian. Diretso. Wala pa rin. Rebound by Brian. Lakas! Teknikan! Nagre-reklamo! Sobrang condition. Nagre-reklamo sa ginawa niya. Brian to Emerson. Susubukan yung 3. Rebound by Miller. Susubukan yung 3. Wala pa rin. Rebound by Teddy na sa yes, 2 points para kay Boss Teddy. Reserve timeout! Brian. Offside. 2 points para kay Boss. Pusbol. Miller. Tinira. Wala. Rebound by Miller. Tiniretso. Foul. Tatlo na lang! Timeout! Black ball. Ayan. Tatlo na ball. Okay, mas na-trap. Oo, bilis ng 1 minute. 30 second na pahinga. Back to the ball game. Sino dati pa ako pupusta? Miller. Nasa pitro line. Babawi ko 800. First throw. Wala. Alaman niya. Lagi pa kayo. Financier agad eh. Second throw. Para mabawi ito 800. Wala. Rebound by Brian. Hawak mo lang! Brian. Yun na! Brian Pasa! to Emerson. Yan! Emerson dribbling the ball. 3 seconds. Tinira. Wala. Rebound by Bond. Tinira pa rin. Wala. Rebound by Brian. Ginugulo na 3. Binigay kay Bond. Up. Tinira. Nandun si Miller. Wala, ano na? Tinira. Wala. Tira. Emerson dribbling the ball. Nag-iisip, nagpaplano. Milo. Nasa 3 points si Emerson. Para kay Emerson. Head score na po tayo. 43-43. Last 2 minutes and 30 seconds remaining time sa ating fourth and final quarter. Oh, last na yan. Miller. Tigil lang! Tabla na! Nag-iisip. Si Papsi! Not counted po. Ayon sa ating committee table. Not counted po. Teka lang ha. Kasi nadidelay to, nadidelay. Nadidelay yung ano. Yung tunog. Nadidelay yung tunog. Tawag mo papalitan yung papalitan. Nadidelay lang yung tunog. Ano? Not counted. Not counted. Maniwala po tayo. Siya pong nakatingin sa ating plan. Committee! Brian! Committee! Wala po Hawak mo lang! Wala po tayong kinakampiyan. Servisyon totoo lamang po. Miller. Tinira. Wala. Agawan ng bola. Rebound by Miller. Tinapon.
Orange ball, orange ball. All 43, di ba? Lobot po aking mic, pasensya na po. Miller, dumiritso si Miller. 2 points para kay Miller. Baka Miller yan. Wala na, pag inapit ni Jomari, wala na. Brian, 2 points. Score! Not counted. Traveling tinawag ng referee. Traveling without passport. Time. Last 2 minutes and 1 seconds. Alento kayo sa time. Miller, dribbling the ball. Sinubukan ng 3. Wala. Rebound by Emerson. Binigay kay Paul. Hawak lang! Ball kay Emerson. Emerson dribbling the ball. Up. Time. 45-43. 1 minute. Last 1 minute and 47 seconds. Sa ating fourth and final quarter. Brian, dribbling the ball. Brian, ginugulo ni Duma. Brian, naghanap ng papasan. Nakita si Emerson. Tinira! Wala. Agawan ng bola. Nakuha ni Brian. Brian, nilabas ang bola. Up. Binigay kay Emerson. Tinira. 3 points pa. 45. Sige, sabang kayo! Defense! 1 minute and 23 seconds. Miller, Salamin nyo na! Bigman. Binigay kay Tuma. Binigay kay Papi. Teddy, binigay kay Tuma. Time. Dribbling na ba? 1 minute and 8 seconds. Time out pa rin. Lamang po ang black team sa cheer. Kailangan may mag-cheer sa orange team. 45-46. Emerson to Brian. Brian, nag-iisip, nagpaplano, nag-dribble, binigay kay Paul. Ball dribbling the ball. Ball pa rin. Nakita si Brian. Brian, binigay kay Emerson. Dribbling the ball. Defense! Time. Defense! Yan ang defense! Nandun si Tumas. Next time po. Rapilay! Rabiling. Hawak mo lang! Last 48 seconds na lang po. 48 seconds na lang po. 45 Dahan! Lamang po ang Team Brian. Last 45 seconds na lang po. Emerson dribbling the ball. Nakita si Paul. Nasa ilalim. Foul! Foul na po. Dalawa! First team foul! Dalawa! Napakarami po ng cheerleader ng Brian. Tatla ka. Brian dribbling the ball. Brian binigay kay Paul. Napakaganda po. Laban ko yung tatlo! Lamang na po ang black team. Last Double team nyo! Depensa! to Teddy. Teddy nakasungkit ng foul. Last 21 seconds. 21 seconds. 45-48 ang ating score. Lamang po ang Team Brian. 21 seconds! Biglang humina si Kylie. Hawakan nyo ng bola! 21 seconds! Hawakan tama! 21 seconds na po. Boss Teddy nasa free throw line. Unang shot. First draw. Wala. Second draw. Wala pa rin. Rebound by Bon. Nakuha ni Bon. Oh! Hawak! Yan! Panalo na! Ito na naman po sa fourth quarter ni Boss G. Foul po. Number 21. Emerson. Nasa labas. Receive by Paul. Dribbling ginugulo ni Miller. Oh! 11 seconds! 4! Warning! 4! 11 seconds na po. 11 seconds. 11 seconds na po. 11 seconds. Hawak mo lang! Naglag!
Wala nang shot clock. Wala na pa tayong shot clock. Receive by Brian. Bro! Oh! Hindi napita si bro! Orange Patay, magnaka-3 to Miller. Miller. Last 7 seconds. 6 seconds na lang po. Miller. Wala. Rebound. One. Graduate na! Di ba? Lima na, 5 pa. Ano ba graduate? Ano ba graduate? Jamare, graduate! Sayang po. Sayang yung 5-0 nila. Hinulog na kayo sa semifinal. First draw. Laglag! Sayang yun. Si Teddy! Hindi gumawa!